tao ba kaya dyan? Iwan ko, pre. Di ko naman bahay dyan. Anay, gunta. Ano? Oh. Kanang... Hirapan ako sa Tagalog ay. Hindi mo talaga. Mag-aral ka kasi na mabuti, pre. Kanang... Oh. Mamasko tayo ba? Mamasko. Tara, tara. Suwaya na to. Ano? Tao po. Tao po. Ano pong kailangan nila? Bago, ba't ikaw yung sumasagot? Katahan lang natin. Manik ka kamao. Tagalog kasi. Ako be. Si nihirapan tayo sa subtitle. Nauulo na. Ako ang mo... Ano ang Tagalog nun? Nang ano? Yung ako ang tumugtog. Ikaw ang magpatugtog ng gitara. Yun. Ako ang mauna, banta. Sige. 4, 3, 2, 1, go. Aniya naman kami, manaygon ni Denny. Ayami kalimde, kay bumalik kami Denny. Kami, manaygon ni Denny. Ayami kalimde, kay bumalik kami Denny. Sa langit walang der. Sa langit walang ben. Sa langit walang ben. Kay dito nagpuyo silaw si Ben. Kumakanta ka ba o umiyak? Kumakanta? Yan naman pala eh. Huwag ka namang walang tao yata dito, pre. Ka nga, pre. Tingnan ko muna. Ala, pre. Ano ba yan? Halika dito. Ano ba yan? Eggs. Ano? Eggs! Ano? Eggs! Huwag kang mag-English, pre. Hindi yan maintindihan natin mga viewers. English ka pang nalalaman dyan. Eggs a prank! Wala ka talagang pinagbabago. Tara. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Wala talagang tao, pre. Pambigas lang po. Ego, may bagyong Odette. Tagalog kasi. Piktado po kami sa Bagyong Odette. Wala na rin kaming tulog-tulog. Wala na rin kayong kain. Sige na po. Tawa po kayo. Wala talagang tao, pre. Maghanap na lang tayo ng iba dun. Sa malayo. Tara. Sige. Dito tayo dadaan. Dali lang, pre. Kati ng puwit ko. Tingnan mo nga. Ano bang meron dyan, pre? Gago ka, pre. Wala ka talagang kwentang kaibigan, pre. Yung kati kasing puwit ko, pre. Nagalain yung tiyan ko. Tara na nga. Sandali lang, pre. May tao na. Pa, pre. Ito na pag-asa natin, pre. Galingan mo sa pagkanta. Ako, pre ba? Ano? Mamasko po. Mamasko po kami. Mamasko po kami. Oh, ay tao pala. Ano pong sa inyo? Mga masko po. Sige. Kanta tayo. Tingnan ko. 1, 2, 3, go! Pasko! Tingnan dahil sa'yo. Di man naman! Oh! Ano na yun, pre? Huwag
Magsabay tayo kanta. Sige, pre. Ubutin natin. Maya tayo dyan. Okay. Ulitin natin, pre. Sige, pre. Galingan nyo ha. 1, 2, 3, go! Pasko! Pasko! Pasko naman muli! Ang pag-ibig ay nagahari! Salamat po. Maria po. Barya? Papangit nyo ang kumanta? Maghihingi pa kayo ng barya? Kakaalis na kayo. Gago to, pre. Tara ba? Ang hirap pa kami itong mamamas ko, pre. Oo, pre. Tsaka, pre. Ang laki ng bahay niya, no? Siguro mayaman yan, pre. Baka sutiin tayo niya yan, pre. Oo nga. Namalas na tayo. Bakas ng bahay na to. Tara. Tara. Ika, pre. Huwag kang maingay, pre. Mukhang may taong may chinilas. Ito na pag-asa natin. Kanta tayo. Sige, pre. Sabay-sabay tayo, sabay tayo. Sige. 1, 2, 3. Sana ngayong Pasko ay maalala mo. Napakaingay nyo naman dyan! Grabe naman kayo! Naiihiyata ako! Alakas naman ang loob ninyo na mamamas ko dito sa bahay ko! Mamamasko po. Wala na nga akong pera maski piso kasi ang laki ng talo ko sa sugal! Manda kayo sa akin dyan! Maria lang po. Hoy! Mga walang hiya! Ang lakas pa ng loob ninyo na mamas ko dito sa bahay ko! Tigas lang po namin. Sige na po. Kapal ng mga mukha nyo! Ang papangit pa ng mga bosses nyo! O sige! Hitayin nyo ako dyan, kukuha ako! Salamat po. Sige, mga walang hiya! Ito ang bagay sa inyo! Doon tayo, pre. Pre, tayo natin si madam. Baka nagkuha pa yun ng tira. Sige. Madam, pre. Ano ba yan, madam? Ito, baka gusto nyo! Lapas lupa! Bagay na sa inyo!